channel. So kung bago ka pa lang sa channel ko, please consider to subscribe and click the notification bell para updated kayo sa mga vlogs ko. So today's video is magluluto tayo ng tortang talong. Okay? So, ang lalaki ng talong dapat may itlog din para pares. Okay? Okay, ano? So magsisimula na tayo. So ang una natin gagawin is huhugasan natin yung talong.